hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ang gawain po, mga minamahal, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kahit ang lahat po, mga minamahal, ay magsipagkanda na po, mga minamahal, amen. Sa mga wala na pong ginagawa, ay pumasok na po dito po sa loob upang tayo na po, mga minamahal, amen, ay makapagsimula na po sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, amen, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, at sa ating YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear, at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal. Muli, tayo po ay naririto, amen, sa dakilang kalooban ng ating dakilang Diyos. Tayo binibigyan patuloy na kinakahabagan, mga minamahal, amen. Binibigyan ng pagkakataon, ng privilege na tayo po, mga minamahal, ay patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal, amen. Sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay naligtas, naging tagapagmana ng buhay ng walanggan. Amen? Sa dakilang pag-ibig, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga suliranin, problema, mga pagsubok sa ating mga buhay, yung ating magugulong isipan, mga minamahal, amen, tayo binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso at isipan, mga minamahal, amen. Kahit ang sinasabi ng banal na kasulatan, si Haring David, mga minamahal, ano ang aking maigaganti sa ating dakilang Diyos, sa kabutihan na ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Ano ang ating maibabayad, mga minamahal, amen? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, mga minamahal. Amen? Kulang pa, mga minamahal. Amen? Kulang pa, pambayad, mga minamahal. Hindi kayang bayaran, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, tayo po, mga minamahal, ay tatawag lagi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay susunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Gaganapin lahat ng mga pinag-uutos ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo ng ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen? Atin pong talagang gagampanan lahat, mga minamahal, na binigay na pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa ating pong pagpupuri, mga minamahal, amen? Sa ating pong pagpupuri, ating purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ng ating buong lakas, ng buong puso, at ng buong pag-iisip, at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong
maglagay ng limitasyon, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Huwag po nating katamaran ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, ang mga kaaway doon po, mga minamahal, sa impyerno, sila'y nanginginig sa takot, mga minamahal. Amen? Kaya't kung meron man tayong mga problema, mga suliranin sa buhay, mga karamdaman, yan ay gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen? Hindi yan gawa ng mahal na Panginoon. Amen? Yan ay gawa ng kaaway. Kaya sa gawa ng kaaway, ano ang ating sandata, mga minamahal, ang ating panlaban, mga minamahal, na laging itinuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, lagi tayong magpupuri, mga minamahal. Amen? Talagang purihin natin ng buong lakas ng may kagalakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Hindi po tayo magpupuri ng napipilitan lamang, mga minamahal. Kailangan galing sa puso ang ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen? Ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin, mga minamahal, ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. O mahal na Panginoon, na kami po ay malayang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. O mahal na Panginoon, aming hinihingi ang iyong kabag sa bawat isa sa amin. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Hallelujah, sa aming mga pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain mo po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. O malapang Isus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito. Malapang Isus, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng pinagpalang mga awit, hallelujah, mula sa kupunan po ng Jesus, beloved Jesus Finest Generation Choir, sa pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, at higit sa lahat, malapangin sa iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa aming pong mga minamahal, mga kapatid, mahal na Panginoong Hesus, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa man, malapangin Hesus, hallelujah. Pag-ingatan mo po sila, malapang Diyos, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, malapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, malapang Diyos. Kaabagan mo po kami lahat, malapang Diyos. Pagpalain mo po kami at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang isinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved song leader. Amen. Tayo pangunahan sa ating mga joyful songs sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. At habang ating hinihintay ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. You deserve the glory and the honor
As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one there like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuring at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. You no one else dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba
ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, hallelujah. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord, hallelujah. Sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. Glory, hallelujah, hallelujah. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Marilag. Oh, just a closer walk with thee, great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee, let it be, my dearest Jesus, let it be. Glory, hallelujah. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Glory! Just a closer walk with thee.
Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, when my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya talaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y
aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala ka, buhay ko'y anong saya. Mula na tanggapin kita, buhay ko'y anong sigla, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mong patotoo sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo
patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin sa tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang nadadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno na sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy,
nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Created me a clean heart, oh God. And when you were right spirit within me, created me a clean heart, oh God. When you were right spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Gloria, gloria, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot
ng iyong pagliligtas. Ibalik ka na ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik ka na ako'y gawin mong tapat. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawi sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Pagpuri kami mayroong tagumpay. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. To happen, something good is in store. We're together again, glory, praising the Lord. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Nag-umapaw ang kagalakan,
damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan, glory, hallelujah, ang agahari sa puso ko inong lumbay. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory, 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 hallelujah. Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko inong lumbay. Di mapigil ang ika'y sambahin, glory, hallelujah, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, puwing mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Bawat oras na iyong ipinamamalas, tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Purihin si Jesus sa banal na templong bisiwitan, purihin sa langit sa lakas na taglay, glory! Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa selyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal ng bisiwitan, purihin sa langit sa lakas na taglay, purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa selyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, glory, hallelujah, hallelujah, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. May
Maibay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Maibay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Maibay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Maibay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Maibay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Maibay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Stand up, tell me if you love my Jesus. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Glory, hallelujah. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, glory, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. There's going to be a meeting in the air, it is sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the red home beyond the sky. Such thing you will hear, never heard by mortal ear, ever glorious said to declare. For God's own Son will be leading one, the meeting in the air. Glory! There's going to be a meeting in the air, it is sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring that home beyond the sky. Such thing you will hear, never heard by mortal ear, ever glorious to declare. For God's own Son will be leading one, the meeting in the air. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. Oh Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Glory! In the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory, victory,
is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. There is power, wonder working power in the blood. Glory of the Lamb. There is power, wonder working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power, the precious blood of the Lamb. I have a jubilee down in my heart. Glory. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pilaya ni Jesus. Glory, binihag ng Diablo, pilaya ni Jesus. Binihag ng Diablo, binihag ng Diablo, pilaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pilaya ni Jesus. May kasiyahan, maya't maya sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran. Glory, glory, hallelujah. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright.
I feel the spirit clapping and that's alright. Feel the spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit shouting, glory, hallelujah. I feel the spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit jumping, that's alright. I feel the spirit jumping and that's alright. I feel the spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Oh, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. May Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul and all. Bless His holy name. Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, glory. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Dito natatapos sa ating pag-awitan. Joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo muna lahat ay muling manalangin upang ulit tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na susundan ng beloved Pastor Wildes Almeida. Maraming salamat sa pagkakataon ito. Ibinigay mo sa amin upang patuloy ka naming mapapurihan. Sa habang ito at may patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Nagpapakumaba. Lumalapit sa impaan. Sa mama nagsisisi ang kami nasupungan sa aming mga nagawang pagkakamal pagkasala. Ito may sa isip salita sa hugasan kami. Balad ko siya magsukus sa galbar. Patawanin kami. At sa aming pag-awitin sa solemn songs muli kami samahan. Kailangan namin ng isan mo. Bawat papuring uwitin namin alas iyo, tanggapin mo ito, aming kapalugdan, gamitin mo, magsilbing ng spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng mga anak sa hapon ito, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, ang iyong napakatabi sa balang presensya aming kailangan na kailangan, as ang dalang beloved Pastor Wildes Almeida. Amin ang nang kinakatugunan namin madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat, madibol ng gawa ng kami hadlang, malang pagpupurin, mas kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan
ating beloved songwriter, ating beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. Empress God, agad ng mga kapatid, ni Brother Joshua Villarus, sa mga masayang paboring awit sa ating pinakamamalapis Empress God. At bago po ang lahat, bago tayo mag-awit ng pinakamataas ang pupuri, paglating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapis Jesus, Empress God. At of all honor, bigalang po sa Pastor Willie Sardalmeda sa mga pag-aalala, iniwang turo at ginagalang San Pastor Lina Sembleda, Empress God, at maging ang whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, Empress God, sa ating mga beloved kapatiran natin mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast maminamahal Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa ibang dagat. Praise God, magandang oras po diyan at magandang hapon na po. Precious sa oras sa maminamahal, tabi muling magpuri sa ating pinakamamahal po si Praise God. Mahawit tayo sa ating mahal po si Praise God. Ikaw ang lakas sa akin, mas saya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang hihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapahihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa ating tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo
pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. naglalaro sa hangin ang buhay ko. Di malaman kung saan ang tungo, Lord. Sumasabay sa agos na mundo ito, ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag hurang ng lahing nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ng siyang masamantala, kasagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, natila sana doon. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulong, gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag hurang ng lahing nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pagsamantala, kasagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako
pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapag unang laging nadarama ko. Kabiguan ang aking dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, nasagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nabigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon, at ulit na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon,
at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, Lord, tagadhalin, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Bakit may pagsubok? Bakit hindi nadaraan sa puon? Hinuhubog ninadalisay snow upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran,
ngunit ako'y binabalikan. Bakit pinili mo iyong malimit na nalalabing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalabing sa paglilingkod. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit hinararang sa puon? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibang, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalabing sa paglilingkod. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo iyong malimit na nalalabing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laang sa'yo. Hindi ang gantimpalang ang asahan ko. Di langit ang dahilan kung marago'y sa'yo. Hindi
ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag, parang napabaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang hinwanan ka. Yes, Lord, halipurihin ka, hallelujah. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Pagkat wala ng pagsubok, darinanas mo na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok, narinanas mo na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kailangang pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kay bigat man na lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos
sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ang lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Di ko sukat akalaing mababago ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Kung di ko sukat akalaing mababago ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin minulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundong ako'y parang nag-isa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang, at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin minulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin minulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago
ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sang nilikha mo. Susalamat sa pagpapala mo, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayad na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong niligtas. Ako'y hinangumon, ako'y hinangumon sa dusan, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kitagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng dingding. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayad na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Hiniligtas. I'll just keep rusting mellow as I walk alone. I'll just keep rusting mellow, keep me song. The storm cloud darken the sky over the heavenly thread. I'll just keep trusting mellow, he would never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on you Hanging out on you. to the very end. The song louder in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for he keep me song. The storm cloud darken the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend, such a faithful friend.
such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. The song loud, dark in the sky, over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The song loud, dark in the sky, over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. The storm dark in the sky, over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, He's a faithful friend, that's a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. The storm cloud dark in the sky, over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, bumagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, Panaligan siya, ang kaibigan ko. kaibigan ko. Pagtiwalaan siya Tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, kung magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, kung magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya Panaligan siya ng buong puso. ng buong puso. Pagtiwalaan siya Pagtiwalaan siya ng buong puso. buong puso. Kahit bumagyo pa man, kung magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y pananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me,
as for me, I will behold, I will behold, grace and righteousness will be satisfied with all with light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will I behold will behold, the face and the righteousness. I will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, as for me, I will I behold will behold, the face and the righteousness. I will be satisfied with nothing with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Create me and clean our heart, oh God. And renew your spirit within me. Create in me and clean heart, oh God. And renew your spirit within me. Glory to God, hallelujah. Who can see out away from thy presence, oh Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore at the beam the joy of that salvation, and renew our spirit within me. May God, hallelujah, hallelujah. Create in me and clean our heart, oh God. And renew our spirit within me. Create in me and clean our heart, oh God. And renew our spirit within me. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Oh, cast me out away from thy presence, oh Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore at me the joy of that salvation, and renew our spirit within me. Isang puso na parang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Isang pusong ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kaming alisin ang Espiritu na magpagharin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. O Diyos ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Glory to God, hallelujah. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritong Banal papaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritong Banal papaghariin sa akin.
hanggang na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko at gawin mong naman. Oh, this that it light up mine, that it light up mine. I'm getting ready to shine. I'm getting ready to shine. I'm getting ready to shine. Ooh, this that it light up mine, that it light up mine. I'm getting ready to shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me, can go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Ooh, come and go with me and go with me to my father's house. For such sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my father's house. In my father's house, in my father's house. Ooh, surely I'll be there, surely I'll be there in my father's house. There's some sweet, sweet joy. Please stand and light of mine, that a light of mine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, he's that light of mine. I'm gonna let it shine. That sounds sweet. Let it shine, let it shine. Oh, come and go with me, come go with me unto my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go with me, come go with me until my father's house. Come sweet, sweet joy. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, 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 is real in my soul. My God is real, for real was and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks me down, some folks me scorn. All can go on and leave me alone. But as for me, how great and smart. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 is real in my soul. My God is real, for real was and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 it's real in my soul. My God is real, for He has was and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness, eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me
the eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hill. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. In one of these days, Lord God, hallelujah, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. Glory to God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hill. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. Glory to God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without bread we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot hope, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, Lord God, hallelujah, pray God. Come fill my life, come take my hands, come walk with me, Lord God, hallelujah. Come fill my world,
can feel my life. Come break my hands, come walk with me. The what a great big wonderful God. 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 Do what a great big wonderful God. Do what a great big wonderful God. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. Oh Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. Free to be the servant of the Lord, living for Jesus, the best life at all. Serving and following Him, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart be healthy. Walking in Savior's way, how many more living for me is my King. Living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart be healthy. Walking in Savior's way, having more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all life at all. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart be healthy. Walking in Savior's way, having more. Living for Jesus, my King. Mine, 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 oh Jesus is mine. Mine, bread and berry, mine, bread and cherry, mine, mine, mine. Jesus is mine.
Mine all time is mine. Mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm tarry. Mine, Jesus is mine. Mine all time is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, I'm being ever sad. Being ever sad. Coming up and saying it's hello. Coming up and saying Jesus coming up and saying hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hello, coming up inside, coming up inside, coming up inside, He's all over me. Coming up inside, hi Jesus, coming up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless me, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Pupurihin at tululuan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa pamamagitan po mga minamahal na patutuo na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At tapos natin awitan ng mga papurit pasasalamat, mga minamahal. Talaga po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga pagkakataong ito, mga minamahal, mga dakilang tanda, himala, ang pangako na mahal na Panginoon naman, mga minamahal sa lahat ng tao, mga minamahal na sumasampalataya sa kanyang banal na pangalan sa katotohanan. Ating ihahayag ito, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya po akong bumabati. Una sa lahat, sa dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsama pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganun din po sa kanila mga anak, mga manugang, apo, magandang hapon po, mga minamahal sa ating lahat, mga pastoral workers ng SIWA, nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunahan ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Ganun din po sa live broadcast viewers po natin, mga minamahal through Facebook live streaming. Ganun din po sa mga subscriber po sa YouTube, mga minamahal, mga followers po natin. Magandang hapon po, mga minamahal. Darako po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Upang tayo, bawat isa po sa atin, mga minamahal, alalahanin po natin upang tayo ay magsitumibay, mga minamahal. Araw-araw alalahanin po natin, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay talagang kalukdan na mahal na Panginoon. Lalo na po sa mga viewers po, mga minamahal. Karamihan po dito sa amin, mga minamahal, ay gumaling, mga minamahal. Maraming gumaling po sa TV program, mga minamahal. Sa radio program, mga minamahal. Marami pong gumaling sa pamamagitan niya, mga minamahal, sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos, ang kanyang tinig, pag inyong narinig sa katotohanan, mga minamahal, maging yung mga gadget niyo po, mga minamahal, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kailangan lahat ng tao makarinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan paglago ng kalaman tao, sa pamamagitan ng gadget po, mga minamahal, paano kami pinagaling sa TV program, radio program, sa inyong mga gadget. Hindi siya nagbabago, mga minamahal, sa buong mundo. Mapakinggan nyo, sumampalataya kayo,
magkaroon kayong tunay na pananampalataya, pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Yung ihahayag po ng aming mga mahal na kapatid, magaganap din po sa inyo mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, hanapin niyo ang katotohanan at ang katotohanan, mga minamahal, ang magpapagaling sa inyong karamdaman. Ang katotohanan siya magbabago na inyong buhay, mga minamahal. Maglulutas na inyong mga problema. Maging bakla tumboy, mga minamahal, nagiging tunay na babae, tunay na lalaki, ang mga bakla, mga minamahal. Dito lang po nagaganap yan sapagkat sinabi ng banal na kasulatan ng salita ng Diyos tapat at tunay sapagkat siya'y banal. Hindi po siya pwedeng magsinungaling sapagkat siya'y banal, siya ang Diyos, mga minamahal. Kaya po siya'y tinawag na banal, mga minamahal. Makikita niyo po, kahit nasa anong panganib kayo, mga minamahal, kung saan man kayo naroon, sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, makikita niyo po ang sinabi ng banal na kasulatan. Ang sabi niya, "Show forth His salvation from day to day." Ipahayag daw natin, mga minamahal, sa madla, mga minamahal, ang araw-araw na pagliligtas ng mahal na Diyos ang nagsalita, mga minamahal. Sa pamamagitan ng ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mapapatuhanan niyo ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal. Ililigtas kayo ng mahal na Panginoon, hindi siya sinungaling. Ano mang karamdaman niyo, tinanggihan kayo ng mga doktor, tinanggihan kayo ng inyong mga kongregasyon, mga minamahal. Hanapin niyo ang katotohanan at makikita niyo ang katotohanan. Siya magpapagaling na inyong karamdaman, magbabago na inyong buhay, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, umatabay po kayo, mga kapatid. Magpalakas po tayo sa kaluwatian, kagandahan loob, kabusihan ng Diyos na ginagawa sa ating buhay, mga minamahal. Kaya maganda po ang ating mahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal, na magpapatotoo, mga minamahal. Bali, limitado po tayo sa oras, mga minamahal. Direct to the point na lang po, mga minamahal. 5 to 7 minutes po ang bawat isa po. Loobin po na mahal na Panginoon. Kaya po, pinag-aanda po natin ang ating mahal na kapatid na pinagpala po dito, mga minamahal. Ang una po magpapatotoo, mga minamahal, ating beloved brother Samuel Villaros. Sundan po siya ng ating beloved sister Roson Soto. Ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Romel. At ang panghuli po, ang pang-apat, ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang unang magpapatuto na pinagpala ng ating mahal na Panginoon, ating beloved brother Samuel Villaros. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Coto. Amen. Soto po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ating kapatid po, Brother Samuel Villaros po. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang Praise the pinakamataas Lord. na pagpupuri, paglula at pagdakila ay sa ating pinakamahal na Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At double honor po sa ating beloved evangelist pastor Good Estrada Almeida. At atin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor Linacy Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po nating beloved workers at sa lahat po nating beloved elders at sa inyo pong lahat, mga mahal. Praise God. Minsan pa ako yung lubos na nagpupurit na pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Dahil tunay na andyan yung napasukan na naman kami ngayon na naman ng yung trangkaso, mga minamahal na andyan na naman yung talagang hawaan. Ngunit ganun pa man, andyan pa rin yung lubos na kalakasan at kagalingan na patuloy na pinakakalob na ating pinakamahal na Jesus. Praise God. Amen. Ako rin po lubos na nagpupuri nagpasalamat sa mga Pinoon. Praise God dahil sa pag-iingat niya doon sa aking isang anak na Children's Square po, mga minamahal. Dahil ayan po, mga minamahal, na siya po ay nabangga po ng tricycle po, mga minamahal, at sa sobrang lakas ng impact po niya, mga minamahal. Talagang nagkaroon po ng fracture sa kanyang kaliwang ulo po, mga minamahal.
At andyan po na talagang nawalan po siya ng malay sa kanyang pagkaka-aksidente po mga minamahal. Ngunit ako'y lubos na nagpupurit ng pasalamat dahil andyan pa rin yung iningatan ng Panginoon ng kanyang buhay. Praise God. Amen. Praise the Praise Lord. God, dahil marami pong nangyaring ganyan na nagkaka-fracture ang ulo, na talagang hindi nakakasurvive. Yung sa isang bayaw ko rin po mga minamahal, talagang nabangga rin ng single na motor po mga minamahal. Single lang yon. Yung anak ko po, nabangga ng tricycle. Talagang tumalsik yung anak ko. Yung bayaw ko naman mga minamahal, nabangga ng single lang na tricycle. Ngunit na sa kasamaan pala talagang hindi po siya nakasurvive, na nagkaroon din ng fracture ng kanyang ulo at instant po namatay. Ngunit ang aking mahal na anak talagang kahit na gano'n na tumalsik at nagka-fracture, ngunit andyan na iningatan ng mahal na Panginoon ng kanyang buhay. Praise God. Amen. Praise the Lord. Thank you so Andyan much, na Lord Jesus. sa kanyang pagkabangga, andyan talagang nawala ng malay, at nang magkamalay siya sa ospital dahil dinala po siya kaagad nung nakabangga doon sa ospital mga minamahal. Talaga andyan ang pagkagising po niya mga minamahal. Andyan po talaga yung grabing sakit ng kanyang ulo na talagang iniiyak niya yung sobrang sakit ng kanyang ulo dahil epekto na rin yun nang nagkaroon siya ng fracture sa kanyang left side ng kanyang ulo. Andyan na nagsusuka siya ng dugo at talagang hindi tumigil-tigil yung kanyang pag-iyak dahil mayat-maya nagsusuka siya, mayat-maya nagsusuka. Kahit ako'y humingi ng panalangin sa ating minamahal na manggagawa. Praise God. At andyan po na sa pangasiwa po natin, beloved ordained preacher, mayroon po siyang pinapunta doon sa nating manggagawa po. Mga mahal, talaga andyan po na pagdating doon, andyan po na kami nagsisi at humingi ng habag sa mga Panginoon at pagkalihas po ng ating beloved worker po sa aking mahal na anak. Instant po pinatigil po ang kanyang pananakit ng ulo. Amen. Instant po na Praise the tumigil Lord, ang kanyang praise the Lord. pagsusuka. Talaga andyan po yung instant healing na kumalma lahat mga mahal. Ang aking mahal na kaya talagang nakaramdam ng ginhawa, nakatulog po siya mga mahal. Purihin ang ating pinakamamahal Praise the Jesus. Lord. At nung ipasok na kami doon sa kwartong mga minamahal, andyan na marami doon na nakita ko na mga minamahal halos isang buwan na hindi pa gumigising. Ganon din ang nangyari na nabangga rin ng mga tricycle po mga minamahal. Yung iba talagang kumatos pa. Ngunit ang aking anak, 3 days lang po siyang namalagi sa ospital. Pinalabas na po siya ng doktor. Kahit purihin na natin Praise pinakamalaki the Lord. Thank you so praise much, God. Jesus. At tunay po na napakabuti at na talagang mahimala ang ating pinakamalaki sa ating gawain na ito. Praise God. At ang pinakamataas na papuri, pasalamat at pagdakila ay sa ating pong pinakamalapeng Sus. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na napatuto. Praise the Lord po. Yan po mga minamahal. Yung pangako ng mahal na Panginoon. Ang mga nasa katotohanan po mga minamahal. Tumawag ka sa akin at magpapakita ko mga dakilang bagay na hindi mo malalaman. Call unto me and show you mighty things that know is not. Mga minamahal. Ito po, pangako po na mahal na Panginoon. Ito pinagaganap sa amin mga minamahal. Ang Diyos po dito mga minamahal, aming Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, siya ang Diyos na nagkataon tao mga minamahal. At siya ay sinasamba namin sa Espiritu at katotohanan mula sa panalangin na pinagpalatinangisan ng ating pinakamamahal, aming beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya lahat po ng panalangin namin dito mga minamahal ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Marami pong nababangga, wala sa mahal na Panginoon, wala sa katotohanan, namamatay po sila, mga minamahal. Kung mabuhay man sila, mga minamahal, tumatagal sa ospital, maubos ang kanilang pira na isasanlan lahat ng mga bagay. Ngunit dito, mga minamahal, sa himala, pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, masusumpungan nyo lang po dito, mga minamahal. Kaya pinagpala po kayo, mga viewers, kung mayroon po mga baguhan, ganyan ang Diyos, mga minamahal. Lahat ng kanyang sinanita sa Biblia nagaganap dito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal at kinahabagan tayo, mga minamahal, na ginamit ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa kanilang mga anak, sa lahat ng siwa, mga minamahal na manggagawa na dumadalangin po sa atin sa araw at gabi, mga minamahal.
upang tayo may ingatan at pagpalain katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Marami po silang karamdaman po, mga naging dahilan, mga minahal kang bayat narito po sila nung sila ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Sila po ay nagpatuloy hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless na mahal kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Corazon Soto. Tundan po siya ng ating beloved Brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal natin, Amen. Panginoon Praise Jesus the po Lord. Praise the lamang. Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa lahat po ng mga beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved elders, ganon din po sa ating mga beloved mga pastoral workers, at sa ating mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y Amen. Praise the nagpupurit, Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang ang ating mahal na Panginoon Hesus ay aking dakilain, luwalhatiin sa lahat po ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po Amen. ay nakakilala po sa gawain ito sa karamdaman po ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira po ang kanyang kidney. Andyan po nakakaranas po ng pamamaga ng katawan at nawala na rin po ng paningin ang aking mahal na asawa. Andyan po, mga minamahal, na napakabuti ng ating dakilang Diyos, dahil po mayroon pong ginamit na isang kapatiran po upang kami po ay siran po ng mga kabutihan ng ating pong Amen. pinakamamahal Praise the Lord. nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal. Kami po ay sumama agad sa kapatiran na ito at tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang kanyang karamdaman po. Siya po ay pinalakas uli po at nadugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Thank Bagamat you so much. andyan po na nasa piling na ng ating dakilang Diyos, ang aking mahal na asawa po, hindi po Amen. hadlang Praise sa the akin na hindi po ako magpatuloy dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal, dahil po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po, mga minamahal, sa gawain ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating pong dakilang Diyos po, mga minamahal. Amen. Praise Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, mai-share ko lamang po sa inyo, mga minamahal, itong linggo na lamang po na ito po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na may humadlang po sa akin, sa aking pagdalo po nung linggo po, mga minamahal. Dahil po, ang ganda-ganda pa po nung gabi na yun, hallelujah, andyan po na nakaayos na po ang aking mga gamit po sa pagpunta dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Andyan po na wala pa po ang karamdaman ng mga minamahal. Subalit, nakatulog pa ako ng maaga po, mga minamahal. Hallelujah. At andyan po nung ako po ay nagising po, mga minamahal, hindi ko po masyadong hindi ko natignan na po ang relo po, mga minamahal, dahil po ako po ay nakakaranas na po ng panlalamig po sa aking katawan po, mga minamahal. Hallelujah. Na andyan po na may kasama na pong lagnat po, mga minamahal. Nakabaluktot na po ako, mga minamahal. Nagsuot na po ako ng sweater at medyas po, mga minamahal. Dahil giniganaw na po ako noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na sumabay pa po ang pananakit ng aking ulo at ngipin po, mga minamahal. Sabay-sabay po. At pati na rin po sa aking lalamunan po, talagang parang namamaga po ito, na hindi po ako makalunok ng aking laway po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na ako po ay nanalangin agad sa ating Panginoon Hesus na alisin ang mga hadlang na ito upang ako po ay makadalo dito sa ating banal na gawain, dahil kinamagahan po noong linggo po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hindi po kalooban ng ating dakilang Diyos, dahil po patuloy na patuloy pa rin po ang aking karamdaman na yan. Hallelujah.
Sobrang sakit po ang aking mga katawan na parang binugbog po ako, mga minamahal na. Hallelujah. Ang nagkalaring kalamanan po, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Napakahina po ng pisingal na aking pangangatawan. Hindi po ako makatayo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hanggang pagdating po ng umaga po, mga minamahal, ganun pa rin po ang aking karamdaman. Hallelujah. Parang ayaw ko pong kumilos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po pag tumayo po ako, mga minamahal, talaga matutumba ako, mga minamahal. Sobrang sakit ng aking ulo. Ganon din po ng panarkit po ng aking ngipin po, mga minamahal. Sobrang init ko po, mga minamahal, subalit. Kailangan ko pong tumayo, mga minamahal, dahil po mayroon po akong apo po na kailangan niya pong kumain. Kaming dalawa po lamang sa aming bahay. Ang aking anak noon, nagpaalam sa akin na mamamalingki po. Sabi niya sa akin, ay bakit? Anong nangyari sa inyo? Aywan ko, kagabi lang nangyari ito. Sabi niya sa akin, inuman niyo agad ng gamot. Sabi sa akin, parang gumaling agad kayo. Sabi sa akin, subalit, pinakinggan ko lamang po ang kanyang sinabi dahil alam niya na hindi po ako uminom ng gamot. Hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, maghapon po akong nakahiga. Hindi po ako makatayo, mga minamahal, dahil nga po sa sakit ng aking katawan noon. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan po na maghapon na po ako. Nagtataka po ako, mga minamahal, dahil hindi naman po ako puyat. Pinatulog naman ako ng ating dakilang Diyos kahit may nararamdaman po ako noon, mga minamahal. Hallelujah, subalit. Bakit ang aking mata po palaging nakapikit? Gusto matulog at nakahiga lamang po ako, hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, na ang lumalabas sa aking mata po ay talagang mahapdi po, mga minamahal. Kaya gusto ko nakapikit lamang po ako, mga minamahal. Parang pati mata ko po, mga minamahal, ay napakasakit. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Subalit, napakadakila po ng ating dakilang Diyos. Andiyan po, mga minamahal, na sa isip ko lamang po, ako po ay nagpupuri sa isip ko at kinakas out ko po ang aking karamdaman dahil po talagang hindi ko kayang manood ng live webcast o magpuri na tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Ganun lamang po ang aking ginawa, nagtulog maghapon. Andyan po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Hindi pa po natatapos doon, mga minamahal. Ganon pa rin pagdating ng gabi, hallelujah, praise the Lord, ganon pa rin po ang aking pakiramdam, hallelujah, praise the Lord. Nakatulog din po ako, mga minamahal, kahit ganon po ang aking karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Subalit, talagang ang Diyos natin po ay Diyos na buhay, na nagpapagaling ng mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Buhay, pag-ibig po ang ating mahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dahil po, nagpagising ko po ng umaga po, mga minamahal, ang aga kong nagising, mga 4 a.m. po siguro, mga minamahal noon, kung di po ako nagkakamali. Pagtayo ko, mga minamahal, talagang lahat ng aking karamdaman po, mga minamahal, nawala. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Hallelujah. Nawala po lahat yung mga karamdaman ko na yun, nahadlang sa akin pagdalo. Pagkabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Ang natira lamang po yung sakit ng lalamunan ko po na paminsan-minsan inuubo ko po, mga minamahal, dahil nakadikit po yung plema dito sa lalamunan ko po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po nung Martes po, nakapaligo na po ako, mga minamahal, at nakadalo na rin po sa Bible study po, mga minamahal, hallelujah. Andiyan po, napakabuti po ng ating dakilang Diyos, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, sa tulong at habag po ng ating dakilang Diyos, hallelujah, at sa unang dalangin na ating pong beloved pastor, Evangelist Wilde Estrada po, kabalikat po ng ating pong mga beloved po na manggagawa po, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos. Ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang sa oras na ito, mga minamahal, taglay-taglay ko po ang kagalingan na ipinagkaloob ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, dati-dati rin po nang nasa ibang relihiyon po ako,
mayroon po akong mga sakit noon, mayroon po akong sakit na arthritis, nervous, high blood. Hallelujah, praise the Lord. Nagpahirap po sa akin po ang arthritis po mga minamahal dahil po talagang ang itong kanang kamay ko po mga minamahal. Hindi ko po ito maitaas po mga minamahal. Hallelujah. Manhid na po ito mga minamahal. Hindi po makahawak kahit itong microphone na ito mga minamahal. Hindi ko kaya po mga minamahal na hawakan. Hallelujah. Praise the Lord, manhid. Na bilang tao po natatakot po ako noon mga minamahal dahil po may sakit po akong high blood. May nagsasabi po malapit sa puso ko po daw mga minamahal. Baka masama po yung puso ko mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal. Pagka ganon po ang nangyayari sa akin, pinapahiran ko po ng mga langis kung anong pampainit po mga minamahal. Ako na lamang po ang gumagawa ng paraan. Subalit po mga minamahal, andyan pa rin po yung sakit na yan. Hallelujah. Lalong-lalo pa po, inatake po ang paa ko po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Sobrang sakit po. Andyan po na nilalagyan ko po ng gas. Parang uminit lamang po ang aking paa at gusto ko po yung aking paa po ay inaapak-apakan po pa doon ako kumukuha po ng lakas ng aking paghinga po mga minamahal. Sobrang sakit po ito mga minamahal. Hindi po ako makatulog pag inatake po ako ng arthritis na ito po mga minamahal. Ang ginagawa ko po, pinapahiran ko pa ng gas. Andyan po na nilalagyan ko ng pambalot po ito, binabalot ko po ito po mga minamahal ng makapal na bagay upang maibsan po ang sakit po mga minamahal. Hallelujah. Ganon din po sa aking nervyos. May sakit din po ako nervyos mga minamahal. Pagka sinumpong po ako mga minamahal, buong katawan ko po malamig. Kamay, parang yelo hanggang sa paa ko po, parang yelo rin po yan mga minamahal. Hallelujah. Ako lamang po ang gumagawa ng paraan noon mga minamahal dahil hindi pa po ako nakakilala po sa gawain ito. Andiyan po na puro pahit-pahit po ang aking ginagawa. Hindi po ako naliligo ng malamig na tubig. Ako po ay nagpapainit bago maligo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Takot na takot po ako sa mga malalamig noon mga minamahal. Pag sinusumpong po ako minamahal, andyan po nagsisinta ako ng kantila. Itinatapak ko po sa apoy po ang aking kamay o kaya pag may apoy po sa labas, sa kalan, ganyan. Andyan po na inilalagay ko yung aking paa. Hallelujah, praise the Lord, upang uminit po ito. Kung araw po mga minamahal, andyan na ilalagay ko sa simento po ito mga minamahal upang ito po ay uminit po mga minamahal. Ganon po ang aking sakit doon mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po ang aking high blood. May symptoms din po aking na sasaksihan noon mga minamahal sa aking high blood. Andyan po mga minamahal, pag tumingin po ako sa araw, ang pagtingin ko po, andyan po parang, ano po yan, kumikislap po mga minamahal. At maraming ugat dito sa aking leeg na sumasakit po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, sadyang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, nagmula nung ako po ay nabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ang lahat ng aking mga nabanggit po na sakit, magmula noon hanggang sa oras na ito mga minamahal, hindi na po ito binalik. Hallelujah, ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po inabot po ng panalangin ng ating pong beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada po. Hallelujah, praise God. Hallelujah, sa kabagal lamang po ng ating dakilang Diyos po. Ako po pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa lahat po ng pag-iingat po sa araw-araw, ang kalakasan na ipinagkakaloob niya po, kagalingan ng mga karamdaman, ganon din po sa mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po, pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit ko pong pinapasalamatan ang pagpapala pong spiritual, ang lalang kapulihan, pagdadakila pa sa salamat, tayo sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lang. Palapakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na pato. I am the God that healeth thee. Ako ang lahat na nagpapagaling ng iyong karamdaman. Pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo. Ang aming minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel
Morante. Sundan po siya ng huli magbabahagi ating beloved sister, Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved elders po na kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Unang-una po ang hallelujah ang pagtawag po sa akin ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Pinapasalamat ko po na ako po ay mapabilang sa ministry pong ito. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, ang aking mga nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon ay isa po akong isang lasinggero po at nakapagmumura at nakapagsisinungaling po ako. At pag nag-aaway din po kami ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Talagang pag hindi ko na po ito makaya ay yung sakit ng loob ko po ay napagbubuhatan ko na po siya ng aking mga kamay. Hallelujah. Ngunit nung ako po ay tinawag ng mahal na Panginoong Hesus na mapabilang sa ministry pong ito, yung aking mga gawain ko pong iyon, yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya po ng aking buhay. At noon din po sa sobra ko pong galak na makadalo po sa gawain ng mahal na Panginoon ay naging hadlang din po ang aking trabaho ko po. Napakahigpit pong umabsent at sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking diop ko po sa Merkulis po o sa Linggo. Makadalo po ako sa mahal na Panginoon, ngunit hindi po nila ito pinansin. At ako na lamang po ay nagdesisyon upang ang trabaho ko po iwan ko po at masunod ko lamang po ang kalooban ng mahal na Panginoon. At salamat po sa mahal na Panginoon na ang desisyon ko pong iyon ay salamat at yun po ay tama po yung naging desisyon ko po na unahin ko po ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi po ako pinabayaan sa aming mga pangangailangan. Ang mahal na Panginoon po nag-provide lahat ng mga pangangailangan po namin. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po wala pong gagastusin po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko po na ako po ay hallelujah. Ako po ay sa financial po nagagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay nagtiwala sa mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako papabayaan. Salamat sa mahal na Panginoon, hindi po ako pinabayaan. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang po. Amen po. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na pagtotoo, mga minamahal. Lahat po mga minamahal, nangyayari sa buhay natin ay gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo para po sa kabubuti natin, mga minamahal. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Darakutan na po tayo mga minamahal sa huli magbabahagi po ating beloved sister Norma Binluan po. Praise the Lord po. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus the po Lord. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved mga workers, sa mga beloved mga
kapatiran, magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa oras na ito, maipahayag ko po ang kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking pag-uugali na hindi kaayaya sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan din po ang besyo ko po noon na ako po'y nakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking kagalingan dahil year 1998 talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko yun na po ang aking ikakamatay. Oras ko na po pero andyan po sa paghingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan, ang aking pag-bleeding na yan, dahil talagang wala na po akong hininga, wala po akong makita, ginagawa ko, binabagsak ko po ang aking katawan. Alam niyo po, ang ginawa ko po, nung ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan, tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus, na bagamat andyan po, talagang dinala po ako sa ospital, talagang andyan, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Ginawa ng lahat ng kaparaan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inexamen po, chini-check up. Inobserbahan po ako. Ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dyan po ang takot ko po noon. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Ayoko po pumatay, sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayoko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po ang aking anak, kung ako'y nawala, sabi ko po. Kaya sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus, sabi niya po. Amen, praise the Lord. Kaya doon nga po, nung ako po in-observe po, dahil sabi po ng doktor ay lumabas ka muna, ikay magpahinga ng 2 linggo. Yun nga po, marami pong gamot na ibinigay. Tapos ikay bumalik, sabi niya po, alam niyo po, andun na po ako sa bahay, nagmumukmok, nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako. Andun lang po ako, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya po. Sabi ko po, ate, sabi ko po, dahil lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Basta sumama ka, sabi niya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon, sabi ko po. Dahil nung pinaunlakan ko po, na sumama po sa kanya, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran talagang nadatnan ko po, nagpupuri po sila. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri po ako. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Hallelujah, Jesus. praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, wala po akong ginamit na gamot ang aking cancer na sakit.
pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na Lord. Thank you Panginoon so Jesus. much, Hallelujah, thank you, praise Jesus. the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay po, talagang napakabait, napakabuti po. Nagpapasalamat po ako dahil po nung 48th year church anniversary, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking manugang, siya rin po ay nakadalo po. Andun po, kasama po Praise the ang Lord. kanyang asawa. Mayroon po siyang bunga. Ang kanyang kapatid po na lalaki, anak po ng aking balain na yan. Pero sabi niya po, naramdaman niya po ang paghipo po na ating pinakamamahal na Jesus dahil lalaki po siya. Pero umiyak daw po siya. Sabi niya, pagdating po na nila dahil nandun, pumunta po sila sa harap. Andun, nung pagdating po doon sa kinaroroonan natin sa tent, sabi niya po, nakaiyak ako. Sabi, grabe, napaka ganda yung awit po nila. Sabi niya po, kaya sabi ko po sa kanya, yun ang Holy Spirit, nahipo ka ng mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya. Amen. Kaya Praise the Lord. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po yung kasama niya pong asawa niya po may sakit daw po na ovarian cyst po, yun po ang sabi niya po na pag loobin po itong Holy Week, magbabakasyon po sila dahil hindi po sila nakapag-bautismo doon sa Donita po. Sabi niya po, pag magbakasyon kami, sabi niya, doon na po ako magpapabautismo. Sabi niya po, kaya Amen. Praise the Lord. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking manugang na yan na talagang nung pumunta po dito, talagang dahil may sakit din po siya, iniwan niya po ang trabaho tapos nagbakasyon po na talagang may sakit na dahil hindi nakakakain yan, hindi nakakatulog, kumain yan, sinusuka niya. Pagkatapos hindi daw po makahinga. Alam niyo po, nung nagbakasyon po siya, isinama namin dito nung nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang sakit niya ay may bukol po siya sa abdo, talagang may bato po siya. Alam niyo po, talagang nung nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung bato sa abdo niya, nirusaw na po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil nagpa-ultrasound. Wala na po, nagpa-ECG rin po dahil yun po ang hindi Praise the Lord. makahinga. Thank you so Lahat much, yan, Lord Jesus. clear. Talagang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Kaya Praise the Lord. napakabait talaga ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, sinong hindi maglilingkod? Sabi ko po, lahat yan, ibinibigay kagalingan, lahat. Pati yung pamumuhay po namin dati talagang wala, butas-butas po ang aming bahay, wala. Dahil ako lamang po ang naghanap buhay, hindi ko mapagawa. Ngayon po, nung ako po'y nagpatuloy sa paglilingkod po, ngayon po ang aming bahay, hindi na po kami nababasa, talagang naayos na rin po. Pero hindi pa po tapos, pero pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating buhay na patuto, mga minamahal. Na tayo po, mga minamahal, tumayo upang samahan po natin ang ating minamahal na mga awit. Sa papuring awit, alay po nila, kasama po tayong lahat ng mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunapang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa mga viewers po, mga minamahal, tinanggap nyo na po ang inyong kahilingan sa ating Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Mga kapatid, tumayo po tayo bilang paggalang, pasasalamat natin, samahan natin ang ating minamahal na mga awit. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Name. Sons of God, march forward, power of Jesus' name. All the the Father I am the claim, the whole I am pieces. I am a driver in the way, hallelujah. I am a song in the music. The man is the flame. I am the flower and his every branch. And the bright protects his name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus, the Lord is there, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
Ay bumabalik, patuloy ko ito saan kang man, dahil ikaw ang Diyos na buhay sa gitna ng Panginoon. Lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay, dahil ikaw ang Diyos na buhay sa gitna ng alon at bagyo. At ng pagsubok ay bumabalik, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ikaw ang Diyos na buhay, dahil ikaw ang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. Maraming salamat. Amin na mga bayan. Either of the seed of the land or of the fruit of the tree is the Lord's. It is holy unto the Lord. Ang ibig sabihin dito sa Tagalog, maminamahal, ang lahat daw na may kasampung bahagi, ito daw po ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Amen? Maaaring magtatanong tayo, bakit ikapo lang ang binabanggit? Bakit kasama po ang handog? Atin pong dugtungan ang basa dito po sa aklat ng Malakay, para maintindihan po natin na hindi lamang ikasampung bahagi ang hinihiling ng ating mahal na Panginoon, kung hindi pati po yung ating mga handog. Ang sabi po sa Malakay chapter 3
verse 8 and 9, will a man rob God? Yet ye have robbed me, but ye see, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Dito po ay kasama na po yung offering, hindi lamang tithes. So yung ika-10 bahagi daw at handog, yan daw po ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya matagal na po naming napapansin, kapag linggo, hitik na hitik ang mga mananampalataya, andito lahat. Pero pagdating talaga ng Miyerkules, talagang hindi natin maiwasan. Iilan lang talagang ating nakakapiling. Alam niyo po ba, maminamahal, na talagang ito po ay para sa ating kaalaman. Kung ikaw ay talagang nagmamahal sa iyong kaligtasan, nagmamahal sa ating mahal na Panginoon, at totoong ikaw ay Kristiyano, maminamahal, sumusunod sa mga utos ng mahal na Panginoon, lalo na dito po sa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog. Ang sabi po ng Kabanatang 11 dito sa aklat ng 3 ng Malakay, ang sabi rito, and I will rebuke the devourer for your sake, and ye shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Akin daw ang sasawain. Ang sabi ng malapayan, aking sasawain ang mga mananakmal. At wala pong makapanaig sa mga anak ng Diyos kapag sila po ay talagang matapat na Kristiyano. Ang tanong po, bakit paglinggo, hitik na hitik ang mananampalataya, pero pagdating ng Miyerkules at overnight prayer, makikita natin, iilan ang nagpapahalaga. Bakit? Sa kabila ng ating mga paalala, sa kabila ng sinabi ng ating dearly beloved pastor, na ating beloved Mama Dear, na huwag ninyong hayaan ang pagkakatipon ng mga banal dahil yan ay obligasyon ng mga Kristiyano. May nakaligtaan ang mga Kristiyano. Yung kanilang pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog, hindi po sila nagiging matapat. Alam niyo, maminamahal, walang kakayahan ang Diyos na alisin ang mga mananakmal. Sabihin na natin, kailangan naming magsakripisyo, kailangan naming kumita, kailangan naming maghanap buhay. Mayroon tayong mga Kristiyano na nagpapatotoo nang sabi nila nung araw, hindi kami naniniwala na kapag ikaw ay aatin sa gawain tuwing Miyerkules at mag-overnight at ipagpapalit mo yung trabaho mo, ang sabi ng ating minamahal na mga kapatid, kung nung kanila daw sinunod yung pagdalo ng Miyerkules at iniwanan ang kanilang trabaho, yung iba ay mga tricycle driver, yung iba maminamahal ay talagang naghanap buhay doon sa mga bukirin na nag-uuling yung iba ay talagang nandoon na namimitas ng kanilang mga bunga ng mga pananim. Kanilang iniwanan ito, maminamahal, at dumalo sila ng Miyerkules. Nagulat po yung ating mga kapatid dahil yung kanilang kinikita sa sunod na araw nung Huwebes, nagulat sila, unang oras pa lamang sa umaga, yung hindi nila kinikita ng Miyerkules ng gabi, ng hapon, kinikita na nila oras pa lamang. So ang ibig sabihin, ang Diyos ay matapat sa kanyang pasabi. Hindi maaalis na malapayin ang mga mananakmal kapag hindi tayo maging matapat. Mananakmal po ang wala tayong ganang dumalo ng Miyerkules at inuuna pa natin ang ating kabuhayan, ang ating kinikita. Ang sabi ng Biblia, 6:33, maminamahal ang Mateo, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo muna paghanap ang katuwiran ng mga Panginoon, at lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating buhay na Diyos. So ang ibig sabihin, walang kakayahan ang mga Panginoon kapag inuuna natin, maminamahal ang ating mga sarili. Yun ang problema sa mga Kristiyano. Pagkatapos pangakuan ng mahal na Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. Kung gumaling ang kanser mo, nagbago ang buhay mo, tinugon ang mga panalangin mo, dati kang bulag, ngayon ay nakakita ka, dati kang lumpo, ngayon nakalakad ka, dati kang kitungin, ngayon maminamahal, wala ka ng kitong, gumaling ang karamdaman mo, dapat pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon at maging matapat ka sa iyong mga tinatangkilik, isang tiyak na bagay, nangangako ang mahal na Panginoon, punuan ang iyong pangangailangan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi bang ng banal na kasulatan, maminamahal, bring ye all the tithes into the storehouse. Dahil kung hindi mo gagawin ito, ikaw daw ay nataguriang magnanakaw. Kung hindi mo gagawin ito, ikaw na isusumpa, susumpain pang muli. Amen. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me.
At ang sabi ng Biblia, prove me now herewith, patunayan mo, hindi yung subukan mo. Sabi po ng karamihan, nagpapasubok ang mahal na Panginoon. No, ang sabi ng mahal na Panginoon, prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there be not no room enough to receive it. Wala nang sapat na silid na kalalagyan. Sabi ng Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala kapag ikaw ay maging masunurin sa pagbibigay ng iyong kasampung bahagi tandog. Ang masaklap pa rito, lahat ng mga umaasa, linggo lamang dadalo, wala sa Miyerkules, hindi nag-overnight. Ang sabi po ng 3 John 1:2, may tatlong pagpapala na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo pong pagpapala yan. Pagpapalang pisikal, palusugin, palakasin, pabain ang buhay mo. Ang iyong bulsa ay punuan ng mahal na Panginoon, yung kinikita kapag nasunod mo ang kanyang banal na kalooban, ang pagbibigay ng may katapatan, ikasampung bahagi handog, 20% pinaka-minimum. Ang sabi ng ating dearly beloved pastor, yun ay sa mga baguhan. At kung ikaw ay matagal ng Kristiyano, dinadagdagan mo yan, ginawa mo ng 30%, 40%. Yung iba, binabaliktad na. 80% ng para sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% na lamang sa kanila. Amen? Yun ang sinabi ng Biblia, I will rebuke all the devourer. Kapag ginawa natin ito, ang sabi ng banal na kasulatan, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Hindi ka mapasa ilalim, nasa ibabaw ka lamang. Magpahiram ka, hindi ka manghihiram. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 28 talatang 2 ng Deuteronomy, overtikan ka na masaganang pagpapala. Amen? Amen? Ito po ay napatunayan na ng ating minamahal na mga kapatiran. Ang sabi nga nila, maminamahal, nung araw, ang hirap maghanap ng trabaho. Kahit pinakamababa ng trabaho, magja-janitor na lang para matanggap at makasurvive lamang. Hindi pa rin sila tinatanggap. Bakit? Walang Diyos na tumutulong. Walang Diyos na naawa. Walang Diyos na nahabag. Pero nung sila'y makakilala sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng kanilang napapakinggan, hallelujah, parangalan natin ang ating malapay salat ng ating tinatangkilik. Ikasampung bahagi tandog, yung atin pong unang bunga, binibigay natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, yung ating mga kapatid, ang sabi nila, ang trabaho ang humahabol sa amin. Ang trabaho ang naghanap sa amin. Ngayon, hindi namin iniisip ano ang aming kalagayan. Pero iniluklok kami sa pinakamataas na mga tungkulin ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Ang Diyos ay totoo sa kanyang mga pangako at totoo sa kanyang mga salita. Amen? Amen? Kaya maminamahal, ilang beses tayong nakapagpapatunay. Maraming tayong mga kapatiran na napatunayan, maminamahal. Pinapalo sila kapag hindi nila binibigay yung kalikasapong bahagi tandog. Pinaalalahanan sila. Andiyan, maminamahal, bumabalik ang mga karamdaman. Andiyan, nagkaroon sila ng mga problema. Naalala nila, maminamahal, ang kanila palang pagkukulang yung mga pag-aari ng mahal na Panginoon. Actually po, ang ikasampung bahagi tandog, hindi na po atin yan. Kaya amin po talagang ini-insist, pinapaliwanag ng husto, kapag ikasampung bahagi tandog, maraming nagkakamali ng mga Kristiyano. Mayroon akong nababalitaan, mayroon akong nakikita, mayroon akong naobserbahan. Ang binibigay, ikapo lang. Ang handog, kontrolado na nila. Ibigay sa mga kapatiran na may pangangailangan. Bibili na kung anong pangailangan ng ating banal na iglesia. Hindi po natin yan tungkulin. Ang tungkulin natin, ang hinihiling ng mahal na Panginoon, yung ikasampung bahagi at handog buo yan, ibigay mo. Hindi pwedeng i-installment, 10% lang ang ibibigay mo. Yung another 10% hindi na, at ikaw ang magkukontrol. Wala pong sinabi ang Biblia. Kaya sabi ng banal na kasulatan, let us seal here the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments. Katakutan mo ang Diyos, 12:13 na Ecclesiastes. 5:19 na Ecclesiastes, kunin mo lamang yung sayo, ang sa mahal na Panginoon ay huwag mong pakialaman dahil sa Diyos yan. Kapag nagawa mo ang mga bagay na yan, maminamahal, kailanman hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. May katiyakan. Ang sabi po doon sa pangatlo, 3 John 1:2,
Pangatlo, even as thy soul prospereth. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Paano ngayon? Yung ang atin ikapo lang ang nakakarating, pinapadala, ang ating binibigay. Yung handog, kontrolado na natin. Imbis pagpapalain tayo, nasama pa rin tayo doon sa sumpa ng mga sumpa. Sinabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon at pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang propeta ng Diyos, paminamahal, kanya itong binabalangkas, kanya itong pinapaliwanag, kanya itong tinuturo na huwag nating imbutin yung pag-aari ng mahal na Panginoon dahil ang sa Diyos ay ang sa Diyos, ang kay Sisar, ang sa atin ay atin. So ang ibig sabihin, huwag nating pakialaman yung ating ikasampung bahagi tandog kung ayaw nating mapasama tayo sa sumpa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat 1,200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 10,000 ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pinaka-minimum. Kung iyo pang dagdagan yan dahil matagal ka ng Kristiyano, kung gagawin mong 3,000 na sa bawat 10,000 mong kinikita, gawin mo ng 4,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon sa 10,000 mong kinikita, sa pinagbintahan mong ari-arian na 1,000,000, hindi lamang 200,000 ang binibigay mo, ibinigay mo na yung kalahati, lalo kang pagpalain ng mahal na Panginoon, pasaganain ka ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, sisiksikin, liligligin, aapawan ka na masaganang pagpapala. May katiyakan pa ang iyong kaligtasan. Kaya kailangan natin, maminamahal, sumunod sa mga utos na ito. Kung hindi tayo, maminamahal, hallelujah, masama, upang hindi tayo masama sa sumpa, upang hindi tayo, maminamahal, masama doon sa mga sinabi ng banal na kasulatan. Sa 28, maminamahal, o rather, yes, sa 28, 15 hanggang 33, maminamahal, andun yung mga sumpa, maminamahal. Uubertikan ka rin ng mga sumpa kapag hindi ka susunod dito sa pagbibigay na ito. Minsan ating tinitingnan, mga manggagawa lang, mga beloved babies, mga ating beloved parents in the Lord ang nakikinabang. Wala na tayong pakialam doon. Ang ating pakialaman ay ang atin pong tungkulin. Ibibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Dahil lahat po ay magsusulit sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang inyong mga manggagawa, ang ating dearly beloved parents in the Lord, na kung talagang tutuusin lang, maminamahal, yung ating krusadang nagdaan lamang, 48-year church anniversary, ilang milyon ang ginagastos. Nakita niyo naman, yung instrumento pa lamang na ginagamit, maminamahal, kahanga-hanga ang ating mahal na Panginoon. Kahit saang sulok ka, kahit nasa malayo kang lugar, dinig na dinig mo at buong-buo ang boses. Bakit? Ang Diyos ay nagpo-provide. Doon ginagamit ng ating dearly beloved parents in the Lord ang kanilang mga natatanggap ng makasampung bahagi tandog. Kaya huwag nating i-question yan. Leviticus 27:33, maminamahal, huwag nating balangkasin saan napupunta yan. Hayaan natin ang mahal na Panginoon, hayaan natin ating dearly beloved parents in the Lord. Wala na tayong pakialam doon. Ang ating obligasyon, yung ating ikasampung bahagi tandog. Bakit tayo nakikialam sa mga bagay na hindi naman natin pwedeng pakialaman? Ang pakialaman natin, yung ating mga tungkulin. Tayo'y mga Kristiyanong masunurin, mga Kristiyanong mababait, mga Kristiyanong nagmamahal sa ating kaligtasan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sundin natin yung ating mga tungkulin. Huwag tayong magimbot. Huwag tayong maminamahal, mag-iisip. Dahil ang sabi ng Biblia, a double-minded person is unstable in all his ways. So kapag nagdadalawang isip ka na, hindi na yan sa mahal na Panginoon. Buo ang isip mo. Kapag nagbibigay ka ng may katapatan, alam mo, ang mahal na Panginoon magpapala sa iyo. Atin pong tinatawagan ating beloved elder, Brother Rumi Benitez, upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to Jesus.